don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para na-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page. Links in the description. So sa video na to, sigurado ako na madaming makaka-relate kasi baka na-experience mo na rin to. Yung lumabas sa computer mo na you need to format the disk and then may drive letter. So yun yung isang naging problema ko. So kagaya ko, halos mabaliw ako, na tulala ako, hindi ko alam ang gagawin ko nung na-experience ko to kasi lalo na kung yung ginagamit mo yung hard disk mo or yung external na pinaglalagyan mo ng mga videos mo, files, lalong-lalo na yung mga vlogs na na-edit mo na, i-edit pa lang, at saka yung mga na-shoot mo na. At saka, halimbawa ay gumagana yung hard disk mo or yung external mo kahapon, and then ngayon, ang gagamitin mo na is bigla na lang hindi mabasa or may lumalabas na you need to format. So, ituturo ko sa inyo kung ano yung ginawa ko para masolusyonan itong problema na gaya nito. So, ang una kong ginawa is inalam ko muna kung gumagana pa ba yung hard disk ko, USB or memory card or kung ano man yung i-recover nyo. So, pangalawa naman, ang ginawa ko is naghanap ako ng mga tutorial sa internet and then pinanood ko yon. So, dati may na-experience na ako pero hindi kagaya nung ginawa ko ngayon. So, mapanood nyo sa video na ito. And then yung pangatlo is naghanda na ako ng software na para ma-recover ko yung aking file. So, halimbawa, kasi nga lumalabas is you need to format the disk. So, pag na-format ko kasi yung disk, kaya ko siyang i-recover gamit yung recovery software. Kaso, sobrang tagal nun. Kaya ang ginawa ko is naghanap ako ng tutorial na mapapadali yung process. Yung number 4 na gagawin mo is once na ma-repair mo na or ma-recover mo na, kailangan i-backup mo na yung important files mo kagaya ng family photos, videos, vlogs, vlogs na edited, i-edit, o yung mga na-shoot mo na. So, sa akin, ganun yung ginawa ko. So, yun guys, na gagawin ko na yung aking 2 TB hard disk. So, sasamantalin ko na habang hindi pa nagpapatugtog ng malakas yung aking kapitbahay. So, ito ngayon. So, kung makikita nyo, meron ko dalang bagong system unit. So, ito yung gagamitin ko para ma-recover yung aking 2 TB hard disk. Kasi meron tong 4 TB internal hard disk. So, may space pa siyang 1,700. So, yun yung kailangan ko kasi ang i-recover ko is nasa 1,800 GB. So, ang plano ko, ginagawa ko muna yun is yan, nanonood muna ako ng mga tutorial. So, malaking bagay pag may tutorial kasi makakatulong ko sa akin yung kung halimbawa magkameron na ng problema. So, ito yung mga tutorial na pinapanood ko. So, yan, madami. So, nag-download na ako ng madami kasi in case man magkameron ng ibang problema. So, may mga option akong pwedeng panoodin. So, pero confident naman ako na maayos ko to kasi guys, nadedetect kasi siya ng aking computer. So, punta kasi kayo dito sa start para makita nyo, and then right click nyo yung computer and then go to manage, and then lalabas itong computer management. So punta kayo sa under storage, disk management, and then dito nyo makikita yung disk, hard disk nyo. Ayan, so 1,862 GB. So ito yon yung aking local disk na i-recover. So external yan. So ito yung letter G. So ayan, letter G. Kung makikita nyo, ang status niya dito is capacity 1,862 GB, and then yung free space niya 1,862 GB din. So parehas lang siya. Ibig sabihin lang nito is nawala yung files ko, siguro nag-loss, hindi ma-detect kasi technical error kasi ang tawag dito eh. So may yun yung mga pangyayari hindi natin inaasahan. So pag siya na-detect ng disk management, ibig sabihin posibleng maayos kasi nagkameron ako dati nito. So
500 gigabytes. So nawala ang connection. So hindi na siya nababasa kahit sa disk management. So yun yung hindi na talaga pwedeng ma-recover. Pero to confident naman ako na ma-recover. Tapos bukod guys dun sa panonood ng mga tutorial at saka yung confident ko, ayaw kasing mag 100% na magtiwala na posibleng ma-recover or hindi. Mas maigi na yung kumbaga may another option. So ang ginawa ko kanina is kagaya ng recovery software na gagamitin ko. So tinry ko muna. So nag-test run muna ako. Hinanap ko yung dati ko software na ginamit pang recover, and then ang ginawa ko is nag-try ako ng USB. So finormat ko, and then tinry ko ma-recover yung finormat kong file. So good news naman kasi nagkaigi, so na-recover ko naman yung file. So medyo kumbaga nagkakameron ako ng kumpiyansa na tsaka ng pag-asa na posible pa nga ma-recover ko, kasi lalo na yung madami kaming files dito, family pictures, videos, tapos yung mga files na ginagamit ko sa shop, at saka yung mga vlogs na inedit ko at saka edited na, at saka yung mga na-shoot ko na. So ayun yung mga kailangan kong mabawi. So abangan nyo kung anong mangyayari. So stay tuned lang kayo. So ayan, salamat sa Brightech tutorial, kasi nakita ko na mas maganda itong tutorial niya. So ito ngayon yung gagawin ko. I-apply ko yung tutorial niya. So inilista ko na dito. So hopefully gumana para hindi na ako magre-recover ng mga files ko, kasi check this lang natin to. So tingnan natin kung gagana, update ko kayo. So ayusin na natin ngayon guys yung ating external hard disk. So ito yon, 2 TB. So naka-insert na. I-apply na natin yung ating natutunan doon sa tutorial ng Brightech. So pwede pa namang ma-recover yung files natin. So ang gagawin natin is punta tayo sa start, then type natin yung cmd or yung command prompt, and then right click natin, run as administrator, and then click yes. And then dito ang itatype natin is check this. So CHKDSK, and then slash R or repair, and then drive letter. So drive letter natin is letter G. So ayan yung itatype nyo. Ayan, yun yung mga steps na kailangan nyo gawin. Ito yung itatype nyo, and then enter. Not valid. Okay. The drive, the path, or the file name is not valid. Okay. So ito guys yung nangyari nung una. So check this, and then letter G ng drive ko, and then forward slash F. So wala nangyari, and then check this G lang. So ayaw din basahin kasi parameter not F parameter not specified. Run check this is read only mode. So ayun yung problema ko ngayon. So hindi siya na-fix. So hanap ako ng iba kung paano. So ito guys yung ginawa ko. Check this letter G, kasi yun yung letter ng driver ko, and then colon space forward slash F. So nagraran naman. So yan, hanggang ngayon nagraran na siya, hindi kagaya nung una. So hintayin ko na lang kung ano magiging resulta. Grabe, sa wakas na recover ko din lahat ng vlogs ko nandyan. Baback up ko na lang. Kailangan ko na back up. So salamat talaga sa Brightech tutorial, kasi mas napadali yung pag-ayos ko ng aking external hard disk. So napadali yung pag-backup ko, pag-recover ko sa aking mga files. So napakalaking tulong. At itong aking system unit na pagbabackupan ko sana, so hindi ko na magagamit kasi ayos na naman. So babackup ko sana dito kasi meron tong 1,700 GB na space. So kailangan ko sana, pero ngayon sa ibang bagay ko na lang gagamitin. And then madami pa ako ituturo sa inyo guys. So gaya ng halimbawa ay na-virusan yung hard disk nyo, internal or external. So turo ko kayo kung paano ma-recover yun, kasi may way pa naman ma-recover yun. So abangan nyo na lang sa mga susunod kong video. At kung hindi ko nga pala na
napanood at natutunan yung tutorial ng Brightex. So, meron naman akong alam na ibang way. Kaso mas mahirap nga lang yung mas komplikado kasi. Ang gagawin ko sana is, i-reformat ko yung external hard disk and then saka ko gagamitan ng software para ma-recover. So, na-try ko na naman yung dati. So, gumagana naman and then na-test run ko na rin kanina. So, yun yung sana yung plano. Pero dahil nga sa ang ginawa ko is nanood muna ako kung ano yung mga alternative ways para mas madali. Tsaka kung ano pa yung paraan na pwede kong gawin. So, ayun, may natutunan naman ako. So, worth it yung panonood ko. So, mga ilang oras din ako nanood, ilang oras ko din pinag-isipan kung gagawin ko kasi baka mamaya is pumalpak. So, mas matagal na proseso yung gagawin ko. So, yun. Salamat at okay na. So, yun guys, no? Sana may natutunan kayo sa video na to. At kung nakatulong ito sa inyo, please, nagustuhan nyo ba? Please, hit thumbs up, share this video, and support us. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section. Sana po nagustuhan nyo itong ginawa ko para po makagawa pa tayo ng mas marami pa gaya nito. So supportahan nyo po ako. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Thank you for watching. See you on my next video.